Hello! Once again, meron na naman tayong panibagong video and ang video natin is tungkol sa firewall, okay? Disclaimer, this is for beginners. Hindi po ito para sa mga advanced, intermediate na may alam na sa firewall kasi sobrang basic lang na i-discuss ko ngayon. Okay, so malalaman natin what is a firewall and ano yung kaya niyang gawin in very basic terms. Okay? I-explain ko siya. So, itong firewall, isa to sa pinaka-importante. Importanteng equipment ng isang small, medium to large companies. Sa lahat ng company, I know meron ito. Pero na sa mga very small companies which do not need a firewall dahil hindi naman ganun kalaki yung mga clients or yung mga customers or mga employees nila. Pero anyway, firewall, isa to sa pinaka favorite kong equipment kasi marami tayong kayang gawin sa loob ng isang firewall and napaka-importante nito as I said. And especially ngayon sa mga work from home dyan, itong kailangan natin, firewall, para makontrol natin yung mga nag-work from home, kumukonect sa private network natin. Okay? So, first, saan ba nanggaling yung bakit siya tinawag na firewall? Pero bago yan, i-explain muna natin ano ang isang firewall. So, basically, nanggaling siya sa isang term na ginamit sa pagbuo ng isang building. Actually, building firewall or fire barrier. Yun ang tawag nila. So, itong diagram na to, nakuha ko lang sa internet. Example of a fire barrier. Okay, so, in English, in the event of any fire inside the building, the fire barrier will keep the fire contained and will keep it from spreading on the other side. So, ibig sabihin, for example, nagkaroon ng fire, nag-start dito sa room na to, yung fire barrier, hindi siya kaagad-agad or I'm not really sure kung gaano katibay ang fire barrier pero I'm very siguro kaya niya ma-withstand yung fire in a specific time or kung gaano kalaki yung fire, di ba? Pero anyways, ang fire barrier, ito siya para nagbo-block siya ng fire just in case na magkaroon ng fire sa loob ng isang building, kaya niyang i-contain yung fire. 'Di ba? Pero syempre, kung hindi mo naman talaga papatayin yung fire na yun, tas lumaki yun, syempre, mape-penetrate niya to. So, I think there's a specific time or whatever. Pero hindi yan ang pag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin dito is ano ang meaning ng firewall. Okay? So, next, a network firewall naman. A network firewall is an appliance that is designed to prevent unwanted or unauthorized access from entering a private network. So, parang ganun din yung niya, 'di ba? Behavior niya. So, ang ginagawa niya is pine-prevent niya yung mga unwanted, unauthorized access na makapasok dito sa private network or sa mga companies. So, yun nga, katulad ng sinabi ko kanina, yung mga companies, small, medium, large companies, meron silang network firewall na tinatawag. So, itong diagram nito, pinapakita niya na sa internet, nakakonect yung ating firewall, usually sa ISP router or modem siya nakakonect, and then papunta siya dito sa LAN natin, sa private network. So, ito yung basic diagram. Next, types of firewalls. So, meron tayong tatlong klaseng firewall. Meron tayong tinatawag na standalone firewall, which is the equipment itself. And then, meron tayong router firewalls na ginagamit. Pag sinabi kong router firewalls, ito yung mga for small businesses na hindi naman kailangan masyado ng comprehensive na firewall, di ba? Kasi minsan, hindi naman, for example, coffee shop or sa loob ng coffee shop tuloy. O tama, pwede coffee shop or yung mga local coffee shop lang, mga ganun. Pwede kayong magkaroon ng, meron kayo niyan, for sure. Meron kayong router firewall, okay? Next is the cloud firewall. Ito yung hindi siya appliance, pero imbes na
appliance siya, nasa cloud siya. Ngayon, yung trend ngayon, so lahat ngayon nasa cloud na, di ba? So, nasa internet na. So, meron na rin tayong cloud firewall. Okay? So, next, ito yung mga sample ng mga firewall, yung mga itsura nila. So, kung mapapansin nyo, halos parang magkakamukha sila. Magkakaiba lang sila ng kulay. Pero, different models lang to guys. Pero, marami, sobrang daming models ng firewalls and depende sa papasukan yung company kung anong klaseng firewall ang gamit nila. For example, nagtrabaho kayo sa 3 different companies. Pwedeng yung dalawa dun magkaparehas sila ng firewall, tapos yung isa, iba na naman. So, kailangan guys, hindi nyo naman kailangan aralin yung lahat ng firewall models na to, no? Kasi halos pare-parehas lang eh. Through my experience, nakahandle na ako ng 3 klaseng firewall and yung function nila halos pare-parehas lang. Pare-parehas pero magkakaiba ng interface of course, and yung iba may feature na ganito, na wala yung isa, ganyan. So, actually, ang advice ko sa inyo, huwag nyo nang sayangin yung oras nyo. For example, aralin, kunyari, hinahandle nyo Sophos ngayon. Tapos, ay mag-aral kaya ako ng Cisco Firewall. Good thing yun. Maganda yun. Kasi, advantage nyo yun. Pero, kung lumipat kayo sa ibang company ulit, tapos iba naman pala yung firewall nila, kunyari, Fortinet or Netgear or whatever. Diba? Pwede rin, pero, hindi ko masyadong ina-advise na kayo bahala. Na i-google nyo yung time. Ang mas importante is aralin nyo kung ano yung firewall existing nyo ngayon sa company nyo or sa papasukan nyo, diba? Kunyari, makita mo, first day mo, junior network admin ka, tapos ina-explain sa'yo ng senior mo yung firewall, ganyan-ganyan. Mas magandang kumuha ka ng tips or parang, syempre, paturo ka dun sa senior mo kung paano gamitin yung firewall na yun. Tapos from there, wag mong gagalawin yung wag mong gagalawin ang mga rules ng firewall. Kung junior ka pa lang, okay, wag mong gagalawin. May mga senior mo gumawa niyan. Pero, paturo ka lang sa kanila ng mga basic, and then wag mong kalikutin yung firewall nyo. Ang gawin mo, mag-aral ka na lang sa YouTube ng specific, kunyari Sophos, edi aralin mo yung Sophos firewall. May mga YouTube naman dyan, diba? So yun, maganda yun. Pero anyway, pinapakita ko sa inyo itong mga different types of firewalls. So meron si Sophos, si Cisco to eh. Cisco, WatchGuard, Fortinet, meron pa si Dell, SonicWall, and Palo Alto, whatever. So, marami pa siya. Hindi lang kasya. Pero pinapakita ko lang sa inyo na magkakamukha sila, diba? Next, katulad ng sinabi ko kanina, yung ito, appliance. Diba? This is an appliance firewall. So, combination siya ng hardware tsaka software. So, nandito na lahat. Yung kanina, meron din tayong cloud firewall, which is software lang yon. Parang firewall as a service. FAAS. So, meron din tayong tinatawag na host-based firewall. Itong host-based firewall naman, andito siya sa loob ng operating system niya. Usually, Windows 10. Of course, pag punta kayong control panel ng Windows 10, makikita nyo, meron dong firewall, and network protection, yan. Firewall and network protection. So, ito yun. Pag pumunta kayo sa OS nyo, kung anong OS meron kayong firewall doon. Sa loob ng network settings, okay? So, yun yung tinatawag na host-based. Then, meron din tayong firewall sa antivirus. Sa antivirus, meron din silang tinatawag na firewall. So, parang, di ba, may firewall ka na. Pag nagtatrabaho ka sa small company na merong equipment firewall, may firewall ka na dito. May firewall ka pa sa host-based firewall, yan. Meron ka na dyan. Tapos meron ka pa sa antivirus. Kung talagang naka-on yan lahat, guys, ha. Kasi minsan, parang feeling ko, hindi naka-on, eh. Yun. So, kailangan yung network administrator nyo, i-check yan. Okay? Para just in case na may makapasok dito, meron pa rin ka ng firewall dito. Yun. Kaya naka-on pa rin yan. Sa mga servers, meron din silang host-based firewall. Tsaka sa antivirus. O, diba? Sobrang doble-doble na yung protection nyo dyan. And then, pag
nag-work from home naman kayo, so basically, di ba, kukonek kayo sa VPN na tinatawag para makakonek kayo sa loob ng private network ng company nyo. So, dadaan pa rin yun sa firewall. Okay? So, pag dumaan yan sa firewall, lahat ng ginagawa nyo dito, protected pa rin kayo ng firewall. So, yan. Ito yung example ng host-based firewall settings sa loob ng Windows 10. And then, ito, example is zone alarm. Actually, free antivirus siya na may firewall, pero hindi ata siya yung full protection. Kasi alam naman natin na lahat ng free ay may limit and lahat siya in a limited time too. Okay, so dapat meron kayong subscription sa antivirus. Okay, sa loob ng firewall, meron tayong tinatawag na Firewall Rules. Ito yung ginagawa niya. So, dito, sa loob ng Firewall Rules, dinedetermine ng network administrator kung ano yung pwedeng pumasok sa loob ng network at pwedeng lumabas sa network. Okay, so meron tayong tinatawag na rules. Usually, ganito ang itsura niya. Pero, ito lang yung pattern. Pero, hindi ganito yung itsura nun, guys. Meron siyang permission sa mga fields. Makikita nyo doon, meron siyang permission kung allow or deny. May mga protocols na ina-allow tsaka dinedeny. Yung source kung saan nanggagaling, kung galing sa labas or sa loob ng network, and yung destination, yung pupuntahan niya. For example, may source tayo na dito, kasi sa picture na nakuha ko walang source na IP address. So, meron tayong i-deny na isang IP address. From the source, ilalagay ni network admin na deny ang, kunyari, 192.168.1.1. Sample lang. Destination to any. So, ibig sabihin, hindi siya makakapasok. Kung ano man yung public IP address na yun, hindi makakapasok sa loob ng network natin. The other way around, kapag meron siyang binlock na something permission, kunyari hindi ako naglagay dyan ng HTTPS permissions, hindi kayo makaka-internet. Okay, so usually yung mga naka-allow dyan, si port 80, syempre para makapag-internet, or port 443 sa HTTPS. Okay, ayan, si port 80 internet, and si HTTP yan. Ito si HTTPS 53. I'm not very sure. Hindi ako familiar kay 53. I forgot. So anyway, yun. Basically, ang ginagawa ni firewall. So, si firewall, kaya niya ring mag-block ng specific websites. So, ang kayang block ni firewall is IP address, websites, yung domain names. For example, meron tayong tinatawag na web blocker. Hindi ko nalagay, guys, pero explain ko na lang. Yung web blocker is a feature ng firewall where nakalagay doon yung category ng isang website. For example, social media. So, for example, yung company nyo, bawal mag-social media. Meron doon sa web blocker ng firewall, may category doon na social media. Pag pumunta siya doon sa category ng social media, makikita niya yung lahat ng klase ng social media. Okay, so lahat yun, Facebook, LinkedIn, Twitter, whatever, ganyan, lalabas doon sa list. Tapos, isa-select ni network admin kung allowed ba siya or denied. And pwede rin siya maglagay doon ng network message. Message. For example, ikaw si client, nakablock sa inyo yung Facebook, pero pumunta ka ng Facebook at lalagay dun sa web browser mo, access denied, usually ganun. Tapos sasabihin yung policy ng company that you are not allowed to access social media, whatever. Kasi depende yun sa network admin kung ano yung gusto niya sabihin dun sa block page. Okay, so ganun siya yung web blocker. And then sa firewall din kinokontrol yung mga branch office VPN. Usually ito yung for example, may branch kayo kunyari dito sa Manila, tapos may branch kayo sa
Visayas, sa Cebu, or sa Davao, kailangan nyo ng branch office VPN. So, lahat yun ng branch nyo, merong VPN, firewall, and then, magkakaroon kayo ng network sa network settings, set up ni network admin yung branch office VPN settings para makakonect kayo dun sa mga branches nyo, sa mga private network ng mga branches nyo na yun. Okay? So, ano pa ba? Blocking, yun, yung sinabi ko kanina, yung sa mga nag-work from home, pwedeng mag-set up si network admin ng SSL VPN or depende sa kanya kung anong klase ng settings ng VPN na gusto niya, para yung mga naka-work from home, ko-connect lang sa VPN, and then, ang mangyayari, makaka-access na kayo from your home, papunta doon sa office, securely. Naka-encrypt. Okay? Usually, ganon. So, yun yung mga ginagawa ni network, and pinaka-main talaga is to prevent unwanted or unauthorized access in the private network. Okay? So, next video natin is pag-usapan natin yung mga different equipments sa loob ng isang private company. Okay? Para maintindihan nyo. Maganda na nanonood kayo ng videos ko kasi ang dinidiscuss ko dito is just the basic ones. Hindi ako, kasi usually, ang gusto ko talagang mga manonood sa akin yung mga students, ganyan. Yung mga junior, yung mga fresh grad, yung mga fresh grad pa lang na gustong pumasok sa IT. And then, huwag masyadong stressin ang utak nyo, diba? Basta alam nyo yung basic, paano siya gumagana. Pag pumasok kayo sa company na yon, may alam kayo, diba? Sige. So, next time ulit guys. See you. Bye-bye.